Pinoy Bus Driver TV. Dito sa Matnog na, nakadaong na. Nakita-kita ng mga tropa. Yan si Miranda. Nag-aating muna dyan. Yes. Ayan, dala na. 37 Silver Star. Sirta sila, sirta. Sirta tayo. Alis na tayo. Oo, sige, kasama yan. Nakita na yan. Oo, ayan lang. Yan na lang ni Miranda sa kanya hili. Sirta tayo. Inom haba. Sabay-sabay kami dumaong eh. Pero Sige. Kastilya sa Isugaw. at sa mga nakamatnog dyan o. Para sa ating mga pasahero. Sito tayong. Welcome to my vlog. Alis na tayo. Dito na tayo dyan. Iya, kasakay mo kung ka. Dahil upuan dito. Okay na? Okay na. Okay, selamat. Ano ba sa Silver? Kaya ba yung upuan doon?
ba? Oo, kumagan. Kuhan. 558 kilometers. Ang kotsa, 548. Matulog ako lang. Karang yung tao dito. Oh, ikaw sa mga upuan dito. Wala. Okay na. Upo ka dyan, ikaw, upo. Yung upo ka doon, ilabas mo. Makita tayo sa kwan dyan. Huwag na tumayo dyan. Wala na. Saan mababa mo? Dito ka lang ako, dito ka lang ako. Dito ka lang. Ilan na pinakaupo sa kita? Ilan na pinakaupo sa kita? Ilan? Ha? Ilan pinakaupo doon? Meron pa yung...
Kitang-kita kayo dito.